Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJ 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maamig yung kabusan at si kayo namin kapaborito, Agaw Nathan na Martes, Mayo 27, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, Paitan Dam sa Pangasinan Project, target na matapos sa lalong madaling panahon. Radyo Ginan sa truck sa Pangasinan. Oldaneta City, nauwi sa pananaksak. Sa ating balitang pambansa, President Bongbong Marcos Jr. mayroon ng napili na susunod na PNP chief ayon sa DILG. Apat na Pangasinan Liberal Party Balita. members umarib na sa supermajority sa Kamara. Sa ating balitang pandaigdig, eroplanong galing ng Japan nag-emergency landing dahil sa isang pasahero. Radyo Negosasyon na Pangasinan Balita. sa pagitan ng Washington at Tehran patungkol sa nuclear arm program ng Iran, very, very good ayon kay US President Donald Trump. At sa palakasan, anak ng fish vendor sa Leyte, kinuha ang unang gintong medalya sa ginaganap na palarong pambansa. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, rapper na si Kendrick Lamar nakakuha ng maraming nominasyon sa American Music Awards. Radyo Pangasinan Balita. 6 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Target ni President Bongbong Marcos Jr. na matapos sa loob ng 2 taon o mas maaga ang Lower Agro River Irrigation System o kay LARIS sa mga Paitan Dam sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan. Ito'y upang agad na mapakinabangan ng mga mamamayan at magsasaka. Ang pahayag ay ginawa ng Pangulo matapos pasinayan ang groundbreaking ceremony ng proyekto na layunin magkaroon ng sufisyenteng tubig tag-araw sa tag-araw man o tag-ulan ang mga magsasaka para sa masaganang ani. Makikinabang sa naturang proyekto ang Santa Maria, Rosales, Santo Tomas, Alcala, Bautista at Bayambang. Kasama na ang ilang bahagi ng San Manuel, Moncada, sa Tarlac at Cuyapo sa Nueva Ecija. Kasabay ng groundbreaking ay namahagi rin ng tulong ang Department of Agriculture sa mga taga-Pangasinan, particular ang hybrid na binhi ng palay, garden tools at iba pang gamit pansakahan. Radyo Pangasinan Balita. Nauwi sa panaksak ang nangyaring gitgitan sa trapiko ng dalawang motorcycle riders sa Urdaneta City. Pasado alas 11 ng gabi nung naganap ang insidente habang magkaangkas ang mga biktima nang makikita ang isang lalaking sakay din ng motor. Iginagalit umano ng suspect ng bumusina ang driver ng biktima at kinuha ang patalim ng una at pinagsasaksak ang magkaangkas sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Agad namang naisugod ang mga ito sa ospital.
agad namang tumakas ang suspect. Patuloy na iniimbestigahan ng Urdaneta City Police ang naturang kaso. Samantala, sa ating pa ring balitang lokal, inanunsyo ni Mayor Buenafide Vera Parraino sa isinawang flag raising ceremony kahapon, Maya 26, ang pagsasagawa ng bayanihan at tindaan na isang community clean-up drive sa pamilihang bayan ngayong araw, Maya 27. Hinimok ng alkalde ang mga kawani ng lokal at national agencies sa bayan aktibong makilahok sa paunang paglilinis sa palengke upang maiparating ang kanyang pinaigting na direktiba na ugaliin ang pagpapanatili ng kalinisan at kawisan sa palengke ng bayan na dinarayo di lamang ng mga taga rito kundi maging nang mula sa ibang mga lugar. Maging ang mga market vendor at store owner ay inaanyayahan na makiisa sa sama-samang pagbabayanihan sa pamilyahan, kasama rin sa naging mensahe ni Mayor Una de Vera ang naisagaturang programa at aktibidad ng lokal na pamahalaan sa nakaraang linggo na nakasentro sa mga inisyatibo sa pagpapalakas ng sektor ng kalusugan, sports at agrikultura sa bayan. Radyo Pangasinan Balita. 9 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Inihayag ni Interior and Local Government Secretary John Vic Rimbulla na may napili ng susunod na hepe ng Philippine National Police, si President Bongbong Marcos Jr. Sa press briefing sa Camp Karingal, sinabi nitong bahagyang nahirapan sa paghanap ng susunod na PNP Chief si President Marcos dahil hindi biro ang magiging trabaho nito, lalo na sa usapin ng peace and order sa bansa. Gayunman, tiniyak ni Rimbulla na ang PNP Chief ay pwesto at trabaho na iiwan ni PNP Chief General Romel Francisco Marvil. Naniniwala naman si Secretary Mulya na ang susunod na hepe ng PNP ay kailangang tapat, may maayos na track record at may malinaw na hangarin para sa hinarap ng pambansang pulisya. Sinabi ni Rimulya na hindi siya nagrekomenda ng anumang pangalan para sa PNP post dahil may tiwala siya sa Pangulo. Ayon sa kalihim, nag-usap na sila ng Presidente tungkol dito at mas mabuti kung hihintayin na lang ang anunsyo ng punong ehekutibo. Ilan sa mga matutunog ang pangalan na posibleng humalili kay Marvil ay sina PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Jose Melicio Nartates Jr., Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III, Lieutenant General Edgar Alan Ucubo na PNP Chief Directoral Staff, Lieutenant General Bernard Banak, Hepe ng Area Police Command Western Mindanao at National Capital Region Police Office Chief Police Major Anthony Abirin. Radyo Pangasinan Balita. 4 na miyembro ng Liberal Party ang nagpayag ng suporta sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez sa pagsalim nito sa supermajority block sa House of the Representatives. Ayon kay House Deputy Speaker David Suarez, sa kabuuan ay nasa 285 House members na ang pumirma para sa pagpapayag ng suporta sa liderato ni Romualdez sa papasok na 20th Congress. Ang supermajority block ng Kamara ay binubuo ng political parties kabilang ang Lakas CNB, Nationalista Party, National Unity Party, National People's Coalition, Partido Federal ng Pilipinas at Party List Coalition Foundation Incorporated. Matatandang una nang sinabi ni Suarez na mananatili bilang House Speaker si Romualdez, bunsod na rin ng malakas pa rin itong suporta mula sa mga mambabatas. Bagamat may 3 lumutang na pangalan na posibleng kandidato sa speakership kabilang sina Navotas Representative Tubi Tiangco, Bacolod City Representative Albi Benitez at Ilocos Norte Representative Angelo Marcos Parba, ay inaasahan na si Romualdez pa rin ang may hirang na speaker. Radyo Pangasinan Balita. Nanawagan naman si President Bongbong Marcos Jr. ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga leader ng ASEAN para sa isang makatao, inklusibo at tuloy-tuloy na pagunlad sa kabila ng mga hamong kinakarap ng rehiyon ng buong mundo. Sa kanyang talumpati sa plenary session ng ika-46 ASEAN Summit sa Malaysia,
Binigyang diin ng Presidente ang kahalagaan ng temang inclusivity and sustainability na dapat maramdaman ng lahat, lalo na ng mga karaniwang mamayan. Ayon kay President Marcos, hindi sapat na may pag-unlad kung may naiiwang sektor ng lipunan. Gayon din ang pantay na oportunidad at tulong, lalo na sa panahon ng krisis gaya ng pagbabago ng klima, pandemya at kahirapan. Iginit din ng Presidente ang mahalagang gampanin ng kabataan sa kinabukasan ng ASEAN. Sa Pilipinas pa lamang, higit na 30 milyong kabataan ang itinuturing niyang susi sa pagbabago at pagpapaunlad ng rehiyon. Kabilang din sa mga tinutukan ng talumpati ng Presidente ang pangailangan ng agarang legal na kasunduan para sa South China Sea upang mapanatili ang kapayapaan at maiwasan ang tensyon sa karagatan. Kasabay nito, hinigayat din ni President Marcos ang mas malawak na kooperasyon sa harap ng mga hamon sa klima, kalakalan at seguridad, maging ang pagtiyak ng sapat at madaling ma-access na pondo para sa mga bansang apektado ng climate change. Iginit ng Presidente na dapat patuloy na makipag-ugnayan ang ASEAN sa mga kaalyado, hindi lang upang palakasin ang ugnayan, kundi upang itaguyod ang tunay na diwa ng kapayapaan, pagkakaisa at sabayang pag-unlad sa rehiyon. Radyo Pangasinan Balita. Pinadali ng Polytechnic University of the Philippines, PUP, na magkaroon ng college education sa alok na PUP Open University System na libreng tuition at flexible na oras. Ito ang naimpayag ni Dr. Rodolph Lacerna, Executive Director ng PUP Open University. Nagsimula na sa 2 kurso, pinalawig na ang sistema sa 10 undergraduate programs kung saan pwedeng mag-sign up ang mga aplikante. Bukod sa mga nagtatrabahong magulang na nais ipagpatuloy o tapusin ang kanilang post-high school education, bukas din ang Open University sa persons with disabilities o PWDs, persons deprived of liberties at survivors ng malalang sakit, wala ring age limitation. Ayon kay Lacerna, kailangan lamang makapasa ang mga aplikante sa entrance examination at magsumiti ng requirements tulad ng birth certificate, credentials mula sa high school na pinasukan. Radyo Pangasinan Balita. Nananatiling popular si dating President Rodrigo Duterte sa mga botanteng Pilipino. Batay sa inilabas na Pulse Asia Survey nitong Lunes, nakakuha si Duterte ng 63% trust rating sa kabila na nakakulong ito sa The Hague. Isinagawa ng Pulse Asia ang survey noong Mayo 6 hanggang 9, 2025, ilang araw bago ang midterm election sa most registered voters. Lumabas na ang small majority na mabutante o 15% ang hindi sumang-ayon ayon sa pag-ares at pagsuko ng Administrasyong Marcos kay Duterte sa International Criminal Court. Tinutulan ng mga prosecutors ng ICC ang hakbang ng kampo ni Duterte na i-disqualify ang dalawang hukom. Nakapiit si Duterte upang iharap sa ICC sa reklamong crimes against humanity na iniuugnay sa patayan na naganap sa kanya administrasyon o drug war. Nagwagi siya sa pagkaalkalde sa nakalipas na midterm elections na nakakuha ng 662,230 votes sa mayoral race. Samantala, 50% naman na mga botante ay may tiwala sa anak ni Vice President Sara Duterte, habang ang iba ay hindi nagtitiwala sa kanya o hindi masasabi kung sila ay nagtitiwala o hindi nagtitiwala sa kanya, ayon sa Pulse Asia. Radyo Pangasinan Balita. Bumisita si pangalawang Pangulong Sara Duterte sa Qatar at Netherlands mula kahapon Mayo 26 hanggang Hunyo 4, 2025 sa Doha, Qatar. Target ni Vice President Sara Duterte na makapagkita sa mga Pilipino roon sa pamagitan ng iba't ibang aktibidad gaya ng Thanksgiving Mass, pagbisita sa health center at saloon at mga salo-salo kasama ang mga leader ng Filipino community. Sa Netherlands, makikita niya ang kanyang ama, si dating Pangulo Rodrigo Duterte sa The Hague sa Mayo 30 at muli sa Hunyo 2 at 3. Dadaluhin na siya sa isang pagtipon ng mga Pilipinong grupo sa harap ng International Criminal Court ICC sa Mayo 31. Ito ang ikalawa niyang pagbisita sa The Hague mula nang maaresto ang kanyang ama noong Marso. Babalik siya sa Pilipinas sa Hunyo 4.
Radyo Pangasinan Balita. Isang eksperto sa pandaigdigang seguridad ang nagbabala na ang sobrang taas na buwis sa tabako ay magpapataas ng bilang ng mga naninigarilyo sa Pilipinas. Ayon kay Rohan Pike, isang security expert na may 25 taong karanasan sa pulisya at customs mula sa Australian Federal Police at Australian Border Force, ang pagtaas ng bilang ng mga naninigarilyo sa Pilipinas, lalo na sa mga kabataan, ay nagpapaiwatig na ang pagkakaiba sa presyo na sa pagitan ng legal at illegal na sigarilyo ay umaakit na mga bagong naninigarilyo at nagpapalakas ng black market. Binigyang diin ni Pike na dapat matuto ang Pilipinas mula sa mga pagkakamali ng Australia kung saan ang mga may pit na patakaran at mataas na buwis ay nagpalakas sa illegal na kalakalan. Sinabi pa ni Pike na kamakailang pagdinig sa Senado ng House Bill 11360, ang panukalang batas na ito ay naglalayong sugpuin ang ilegal na kalakalan sa sigarilyo at produkto ng tabako. Radyo Pangasinan Balita. Nagbabala ang Department of Health o DOH sa publiko hinggil sa mga sakit na maaaring makuha bunsod ng pababagong lagay ng panahon. Ayon kay Health Secretary Lee Herbosa, maaaring magdulot ng influenza-like illness o ILI ang kasalukuyang kondisyon ng panahon, kahit pa mas mababa ang bilang ng mga kaso ng ILI sa taong ito kumpara noong kaparehong panahon ng 2024. Nagbigay rin siya ng mga paalala upang makaiwas sa sakit, ugaling magsusuot ng face mask sa mga taong lugar, manatili sa bahay kung may sintomas ng sakit, takpan ang ilong at bibig kapag umuubo o bumabahing, siguraduhin ang maayos na ventilasyon sa tahanan, kumain ng masustansyang pagkain at uminom ng maraming tubig. Magpakonsulta agad sa pinakamalapit na health center kung may nararamdamang sintomas. Samantala, ayon sa ulat ng Pag-asa, asahan ang pagulan sa ilang bahagi ng Visayas sa Mindanao at Palawan dahil sa epekto ng Tropical Convergence Zone. Radyo Pangasinan Balita. 20 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita. Disidido si Senator Bong Revilla Jr. na sampahan ng kasong cyber libel ang mga vloggers at mga may-ari ng websites na nagtulong-tulong para siraan siya sa social media. Dahil sa nasabing paniniraan niya ay naka-apekto ito sa kanyang pagtakbo. Subalit paglilinaw ng senador na kahit natalo siya sa halalan ay hindi nito kinestyon ang resulta ng nagdaang senatorial elections. Dagdag pa ng senador na labis itong nalulungkot dahil biktima ito ng fake news. Naloko anya nila ang mga tao ukol sa aligasyon na convicted ito ng Sandigan Bayan at inatasan na ibalik ang 124 million pesos sa gobyerno. Git nito na hindi siya balat sibuyas dahil sanay na ito sa mga paninira na bahagi na ng politika tuwing panahon ng halala. Radyo Pangasinan Balita. 21 minuto magalipas ang alas 7 sa detalye naman ng ating balita mula sa ibayong dagat. Isinalarawan ni US President Donald Trump na very good ang pinakahuling negosasyon sa pagitan ng Washington at Tehran patungkol sa nuclear arm program ng Iran. Sa pagsasalta ni Trump sa tarmac ng Moreston Airport bago ito sumakay sa Air Force One, ay pinurito nitong real progress, serious progress kasunod ng 5th round ng nuclear talks na nagtapos sa Roma noong Biyernes. Ang Oman-mediated talks na nagumpisa noong Abril ay nasa highest level contact sa pagitan ng US at Iran mula nang ang US ay nag-quit sa landmark 2015 nuclear accord sa panahon ng unang termino ni Trump bilang US President. Nang bumalik ito sa pwesto ay muling binuhay ni Trump ang kanyang maximum pressure campaign sa Iran. Sinuportahan ng mga pag-uusap subalit nagbabala ng military action kung pumalpak ang diplomasya. Nais ng Iran ng bagong deal upang mapagaan ang sanctions na nakaapekto sa ekonomiya nito. Kasunod ng pinakahuling pag-uusap ay sinabi ni Iranian Prime Minister at Head Negotiation Abbas Araghchi na hindi maganda ang progreso ng usapan at binigyan din ito
na ang negosasyon ay masyadong komplikado at hindi marisolba sa 2 o 3 pag-uusap. Sinabi naman ni Omani Foreign Minister Bada Abdul Sabi sa X na ang fifth round na nagtapos ay may ilan subalit hindi conclusive na progreso. Subalit umaasa nito na ang natitirang issue ay magkakaroon ng linaw sa mga susunod na araw. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, napilitang mag-emergency landing ang isang pampaserong eroplano matapos na piliting buksan ng isang pasahero ang pintuan nito. Galing sa Tokyo, Japan, ang All Nippon Airways Flight 114 na patungo sa Texas. At dahil sa insidente ay napilitan silang mag-divert sa shuttle. Agad na pinababa ng mga kapulisan ng shuttle ang nasabing hindi na pinangalan ng suspect. Lumalabas din sa investigasyon ng mga otoridad na dumaranas ng medical crisis ang suspect kaya dinala na nila ito sa paggamutan. Radyo Pangasinan Balita. Malapit nang magkaroon ng katuparan ang matagal nang ninanais ng East Timor upang mapasama sa Southeast Asian Bloc at maging pang-11 miyembro ng Estado sa naturang grupo ayon sa Foreign Minister ng Malaysia noong linggo. Sinabi ni Muhammad Hassar sa sidelines bago ang ASEAN Summit sa Kuala Lumpur na ang Delhi ay nakagawa ng makabuluhang progreso sa pamamagitan ng implementasyon ng roadmap upang makasali. Ang East Timor ay isa sa pinakamahirap na bansa sa mundo at ilang mga alahnin ay nanatili kung magkakaroon ng makabuluhang partisipasyon sa development agenda ng ASEAN. Subalit ang mga foreign ministers ng 10-country bloc ay naghayag ng kailang malakas na suporta sa full membership ng East Timor sa ASEAN, partikular sa pagsisikap nito sa pagsasagtuparan ng mga natitirang kriteria. Ayon kay Muhammad, hindi binanggita ng Malaysian diplomat ang mga detalye patungkol sa mga natitirang issue, subalit ang full membership ay pwedeng ipagkaloob sa susunod na regional meeting ng ASEAN sa Oktubre. Ang mga ASEAN member states ay mag-uumpisa sa pagtalakay ng kanilang legal procedures na may kaugnayan sa pagsasapinal ng accession process ng Timor-Este sa 47th Asian Summit and related summit sa Oktubre. Pahayag ni Muhammad, ang East Timor ang pinakabagong bansa sa Southeast Asia na nagkaroon ng independensya mula sa Indonesia noong 2002. Subalit ang membership sa ASEAN ay naantala dulot ng iba't ibang challenges. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, nagbuga ng abog at lava ang bulkang Kilauea sa Hawaii. Ayon sa Hawaiian Volcano Observatory na umaabot sa mahigit na 1,000 talampakan ang taas ng lava na ibinuga nito. Ang nasabing bulkan ay siyang itinuturing na pinakaaktibong bulkan sa buong mundo. Mula nang naging aktibo ang bulkano noong December 23 ng nakaraang taon ay pahinto-hinto ang aktibidad nito. Agad namang pinalika sa mga residente na malapit sa nasabing lugar. Radyo Pangasinan Balita. Balita naman sa larangan ng palakasan mula sa Lawag, Ilocos Norte. Isang anak ng fish vendor sa Leyte ang kumuha ng unang gintong medalya sa 6th palarong pambansa kahapon dito sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium Track and Field. Nagsumiti si Quisha May Taharos ng Region 8 Eastern Visayas ng bilis na 10 minutes 16.6 seconds para pagrenahan ang secondary girls sa 300-meter run ng athletics event. Tinalo ng grade 9 student na ang Tanawan High School at miyembro ng Leyte Sports Academy, sina May Magbanwa ng Region 13, Natalie Miguel ng Region 1. Nakatagda pa siyang tumakbo sa 1,500 meter run sa Huwebes para sangad na back-to-back gold.
Sa larangan pa rin ng palakasan, mabilis na dispatsa ng Gilas Youth ang Thailand sa pamagitan ng 8-7-42 demolition upang manatiling malinis ang record nito sa FIBA U16 Asia Cup ng SIBA qualifiers na ganap sa San Fernando City sa Pampanga. Natuto na ang Gilas Youth sa mabagal na simula nito kontra sa Vietnam sa kanilang opening game. Kaya naman nagpasabog agad ng 31-1 run ang Pinoy Cages sa first quarter sa likod ni na Will Cabanyero, Justin Halyari at Prince Carino. Sulido rin ang depensa ng Gilas na napuwersa ang Thailand na makagawa ng 9 na turnovers at biyong makapuntos sa kanilang 19 na field goals attempts. Subalit bumawi ang Thailand sa second quarter. Ubisko rito ng 19-16 laban sa Gilas Youth, bagay na agad pinuna ni head coach sa L.A. Tenorio. Pinalaalan ni Tenorio ang bata nito na irespeto ang laro at mga kalaban nito. Sa second half, nagising agad ang Gilas Youth na nagtala pa ng pinakamalaking kalamangan na 45 puntos sa fourth quarter para makuha ang panalo. Nagtala ng kabuang 21 turnovers ang Thailand na may mababang 16% shooting clip. Bumandera sa Gilas Youth si Gab de los Reyes na nagtala ng 16 na puntos at 9 na rebounds habang nakalikom si Carino ng 15 puntos. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, nanguna ang rapper na si Kendrick Lamar sa may pinakamaraming nominasyon ng American Music Awards sa gaganaping awards night sa Las Vegas ngayong Mayo 27 ay mayroong kabuang 10 nominasyon ito. Ang mananalo sa nasabing awards ay pinipili sa pamamagitan ng mga boto ng mga fans. Isa sa matinding katunggali ng rapper ay sina Taylor Swift, Beyonce at Post Malone. Kasama rin na maglalaban-laban sa Best Artist sina Ariana Grande, Sabrina Carpenter, Chapel Rowan, Morgan Wallen, Billie Eilish, Zach Bryan at si Elza. Si Swift ay mayroong kabuang AMA Awards na 40 kung saan ang napiling maging host ngayong taon ay si Jennifer Lopez. Radyo Pangasinan Balita. Magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalaala. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalita na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na
bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:34 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Martes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Sa ngayon po, tropical convergence zone na nakakapekto sa Mindanao at Palawan. Easterly sama nakakapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Ang Zamboanga Peninsula, Western Visayas at Palawan, makakaranas sa maulap kalkar na pag-ulan, pagkulog at pagkiblat. Ito po'y dulot ng intertropical convergence zone. Yung Batanes at Mabuyan Island, makakaranas din po ng maulap na kalangitan na may kalaslat na pag-ambon at pagkulog pagkiblat. Ito po'y dahil naman sa frontal system. O yung salubungan ng malamig at mainit na hangin. Yung salubungan ng mainit at malamig na hangin. Yung nalalapit bahagi ng Mindanao, makakaranas ng maulap na mapawian na may kalaslat, isolated rain shower at thunderstorm, inidulot naman na intertropical convergence zone. Sa Metro Manila, daras ng ating bansa ay maulap na kalangitan na may kalaslat na pag-ulan, pagkulog, dahil sa thunderstorm. Pero simula mainit na panahon, tapos sa hapon at gabi, makakaranas tayo ng pag-ulan, pagkulog at pagkiblat, subidaya sa Easterly. Walang binabantay ang low pressure area o bagyo sa tulog o labas ng Philippine Area of Responsibility at wala din gale warning kung kaya ligtas ang pumalaw sa anumang baybay ng ating bansa. Wala dito sa Dagupan, pag-asa Dagupan sa Labadja kung nag-ulan. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Alas 7:36 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy po ang ating programang Radyo Pangasinan Balita. Hello, Kuya Ding. Good morning sa iyo. Yes, good morning. Meron nang napili ang ating presidente na magiging bagong PNP chief. Pero hindi pa ibinunyag. Hindi pa binanggit yung pangalan. Hindi pa inihayag. Ilan yung magigiting na mga kapulisan ho natin, mga generals. Sabihin na natin, lahat ay karapat-dapat. Pero isa nga lang talaga ang dapat maupo bilang PNP chief. At hintayin natin ang announcement ng ating presidente kung sino ang magiging kapalit ni General Marbilla na PNP chief.
And heto naman, kapansin-pansin ka paborito. Kuya Ding, na sa kabila ng ipinatutupad na gun ban, dahil ang gun ban, may COMELEC gun ban pa kahit na Up to June 11 pa. Oo, kahit na tapos na ang election natin, yung gun ban ay nagpapatuloy mga kapaborito. Pero heto nga, may nangyari nga dito sa Dagupan, may shooting incident, di ba? Oo, tama. Oo. And sa ibang lugar, saan na yon, sa anong probinsya na yon, na kung saan ay isang barangay captain at kagawad niya ang pinagbabaril naman. And heto, alam nating na ipinatutupad naman ang gun ban sa Cavite yan. Sa Cavite. Ay, Oo, yung barangay chairman at 2 kagawad nito ang patay sa pamamarila. Ibig sabihin sa kabila po naman ng kampanya ng ating mga kapulisan, especially na meron nga gun ban, ay meron pa rin mga nakakalusot. Oo. And yan ay nakakalungkot. Bagamat hindi siya election-related Oo. Kagaya dito sa Dagupan, hindi siya Election-related. Election-related, yun. Hindi siya election-related. Walang kaugnayan sa Ayun yung one, parang election. ang tinutukoy mo, yan yung nakipaglamay sa isang kaibigan. Tapos, tinambangan siya. And patuloy pa rin ang investigasyon. And mga kapaborito, nagpapatuloy po ang gun ban hanggang June 11. Nag-umpisa yan noong January 12. And hanggang June 11 itong gun ban. Pero kahit na matapos yung ipinatutupad na gun ban, paalala po sa mga sa mga gun holders na sana maging responsable ho tayo. At paigtingin pa yung kampanya laban sa mga loose firearms. Kasi yung mga baril na yan, nanggagaling doon sa mga hindi lisensyado. Kaya tuloy-tuloy yung campaign ng ating kapulisan. Kay Kweding. At may lumabas na ulat ang Pag-asa, bagamat kari-report lang ng Pag-asa na by Friday, yung nakuha nating impormasyon, by Friday ay magkakaroon na ng mahinang habagat. Mag-uumpisa yung mahinang habagat by Friday. So, itong init ng panahon, sa tingin ho natin ay unti-unti na rin na huhupa, hindi na gaanong mainit. Dahil doon sa sinasabi nga ng Pag-asa na pagdating ng mahinang habagat. At siguro magiging tuloy-tuloy na yan. At sa ngayon ay marami po naman sa ating mga magsasaka ang naghihintay ng ulan. Kasi meron yung malakas na pag-ulan, pero ilang araw naman na hindi uulan, napakainit ng panahon, yung kanilang mga bukirin, yung kanilang mga pananim tulad halimbawa ng mais ay agad natutuyo. At yun ang nais nga ng mga magsasaka na kung pwede ay umulan ng upang sa ganon ay hindi na magpatubig ang mga ito dahil nang paranom ira, that is an additional cost sa panig po ng mga magsasaka dahil bibili po sila ng crudo, gasolina at syempre yung pong labor pa ng kanilang uupahan, yaman paranom. And isa sa mga tinututukan ngayon na proyekto ng ating gobyerno ay itong dam para sa patubig. At ang isa sa atin dito sa Pangasinan, nung dumating ang presidente dito sa lalawigan natin, Kuya Ding, ay pinasinayan yung Paitan Dam Project dyan sa may bayan ng Santa Maria. At layunin yan ay para tuloy-tuloy yung masaganang ani kapag nadidiligan yung ating nadadanuman, irararatay yung ating yung taniman. Syempre, magiging masagana ang pag-ani. At sana nga mag-prosper yan at sa lalong madaling panahon, Kuya Ding. Tama yun. Diba? Pero believe tayo dito kay dating President Rodrigo Duterte. Sa kabila na nakakulong ito sa may ICC, Kuya Ding. Alam mo ba na nanguna pa rin siya sa survey? Tama. Pulse Asia Survey. At kadalasan marami sa mga Pinoy ay hindi sang-ayon doon sa pag-aresto kay dating Presidente Duterte. At mataas yung kanyang trust rating. Umabot nga ng mahigit na 50%. 60% nga At nagpapatunay yan na maraming naniniwala sa kanyang kakayahan at maraming
nagkagusto sa kanyang ginawang panunungkulan. Diba? Hindi talaga malilimot yung trabaho mo. Lagi kang maalala. Kapag nagtrabaho ka ng mabuti at talagang naramdaman yun ng tao, hindi ka malilimot. At hindi rin malilimot yung mga hindi rin nagtatrabaho. Diba? Tama yun. Yun yung survey na ginanap noong Mayo 6 hanggang 29 na kung saan may kita 50% nga dahil 58% ng respondents ay hindi sang-ayon doon sa pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte. At patungkol naman doon sa war on drugs sa atungan na depende kung saan ka nakatayo. Kung ikaw yung pamilya ng halimbawa kamag-anak mo, anak mo kaya ay naging biktima ng illegal na droga, say for example may nanakawan ka dahil doon sa mga drug addict, nirape yung kamag-anak mo ng isang drug addict, isang ayon ka doon sa kampanya ng dating Pangulo on the campaign against illegal drugs. Pero kung ikaw naman ay namatayan, biktima ng extrajudicial killing, yung sinasabing extrajudicial killings ng Administrasyong Duterte, ikaw ay hindi sang-ayon. Talagang ayaw mo yung kampanya against illegal drugs sa panahon ng Duterte administration. Talagang ganyan naman kapag sa isang leader, hindi, sabi nga sa English, you cannot please everybody. Tama yun. Grabe, nakapag-English ako, Kuya D. Abigak ingon. Kaya, yun. Kung ikumpara nga, yung ang hindi sang-ayon sa pag-aresto ay 58%. Yung sang-ayon ay 26% lang. So, less than 50%. Kung less than 50%, doon sa hindi sumang-ayon, yung sumang-ayon sa pag-aresto. At 16% naman ang nag-abstain o undecided. Hindi nila alam whether tama ba o mali. Para sa akin, hindi tama. Para sa akin, opinion ko lang yun. Kasi, kapwa natin Pinoy, bakit doon nilitisin? Saka, yung paliwanag nga ni Senator-elect Marcoleta, ang sabi niya, pagka inaresto ang isang tao, bibigyan ka ng pagkakataon na meron kang legal counsel na kuwan karon para ilatag mo rin yung ilatag ng isang inakusahan yung kanyang depensa o bibigyan siya ng pagkakataon. Pero nung hinuli, nung dinakip, inaresto itong si dating Presidente Rodrigo Duterte, saan siya dinala? Dinala siya sa Villamor Air Base para ilipad na, dalhin na sa the Netherlands. Oo nga, yun yung isa sa masakit na pangyayari dito sa ating bansa. Yung presidente natin, dating presidente, inaresto ng kapwa mo Pinoy, at tinala doon sa ibang bansa. At ang lilitis sa kanya dayuhan. At yung hindi natin kalahi, di ba? Kaya insulto ito sa atin, lalo na sa korte natin. At naniniwala naman tayo na may katarungan dito sa ating bansa. At bago man siya dalhin doon, hindi na nasunod yung proseso. Ayon kay Marcoleta. Pero yung iba naman, meron din sinasabi na merong ganito, ganyan. Kaya, at ang sinasabing ugat ng marami, yung hindi sumang-ayon, it is because of politics. Di ba? 7:46 na po ang ating oras at isa pa po sa mga malita ho natin ngayon, mga kapaborito, itong naging panawagan ng ating presidente sa ASEAN Summit ng pagkakaisa. Oo, para sa lahat, para sa kapakanan ng marami at syempre, yung bang mararamdaman daw yung pag-unlad na walang naiiwan na sektor. And napakaganda yung pahayag na yan. Kasi tingnan mo kahit na sabi nga masasabi mo bang maunlad ang isang bayan o isang lugar kung meron namang naiiwan na sektor, di ba? Kumbaga, may inequality. Kasi pagka binabanggit na merong yung lumabas na article na
ang Pilipinas is parang one of the most or really the most fastest growing economy in Asia, sabi nilang ganun. Pagka kasi binanggit yung ekonomiya, pagka binanggit yung gross domestic product, ang pinagbabasihan po yan ay gross domestic product refers to the goods produced and services rendered within a certain period sa isang lugar. Say for example nga, dito sa Pilipinas. Pero, yun nga, sabihin mo, one of the fastest growing economy in Asia. Pero sino ba ang nakikinabang dyan? Lahat ho ba? Sumasabay po ba ang lahat doon sa pakinabang na yan sa ekonomiya? Baka yung mga, sabihin na natin, na nakakaangat talaga sa buhay, yung mga negosyante, yung mga mayayaman, ay yun talaga ang nakikinabang. Pero tayong mahihirap, yung mga nasa laylayan, ay naiiwan naman. Kaya tama naman yung sinabi na dapat walang maiwan. At sana, kumon umanya talaga sunagawa. Yung maramdaman talaga. Maramdaman din talaga ng masa. At sana pakiramdaman din na mabuti. Di ba? Ibig sabihin, magtratrabaho ang lahat, di ba? Para sa ganon, kumbaga sa panig ng publiko, kikilos tayo, wag lang umasa. Sa kaunang magkaisa dyan, dapat yung ating mga leader. Correct. Kasi pagka sinabing dapat magkaisa pero paimbabaw, nandyan pa rin yung pagkabahabahagi, nandyan pa rin yung away sa politika, talagang, kumbaga, hindi susulong yung ekonomiya. O susulong man, susulong ng napakabagal. Parang sa isang sambahayan din yan, Kuya Ding. Kung away ng away ang mag-asawa, kawawa ang mga anak. 'Di ba? Walang kapayapaan. Kaya napaka-importante yung pagkakaisa. Nagsisimula yan sa pamilya. Kasi tama yung nasa Bible Gagamitin natin yung nasa Bible na ang hindi nagkakaisa kapag may pagkabahabahagi, madaling matibag nga. Kaya noon pa 'di ba? Ipinapanawagan na yung pagkakaisa. At sana yung usaping politika ay isang tabi. Hindi porket total tapos na eleksyon, tama na yung patutsadahan ng isa ng iba't ng mga magkakalaban sa posisyon, magkakalaban sa partido. Hindi niya kasama ng ganito, hindi niya kasama ngayon. Kasama niya noon pero magkahiwalay na sila. Pero sana pagdating dahil tapos na yung eleksyon magkaisa na. Nabanggit at pag-usapan na mabuti kung ano ay kabubuti ng mas marami. Nabanggit mo yung pagkawatak-watak biblically, binanggit mo kanina biblically. Sabi nga, yung pagkawatak-watak biblically nga hindi ho makayos. Makalupa. At ang matindi, parang masakit pakinggan sa tenga is makademonyo. Di ba? Kaya yun sana nga lahat magkaisa mula sa mga namumuno sa atin at wag lang sa salita. 'Di ba? Kundi sa gawa. Pero heto naman, si Senator Bong Revilla ay seryoso na aaksyonan etong mga nanira sa kanya nung panahon ng eleksyon. Na sinasabi niyang dahilan ng kanyang pagkatalo. Hindi siya balat sibuyas dahil matagal na rin siya sa showbiz. Tapos pinasok niya ang politics, di ba? Matagal na rin siya. Saka buong pamilya niya nasa politics sa Cavite. At talagang pinagkatiwalaan din sila. Alam mo, ito ang napapansin ko, Kuya Ding. Madali talaga ang manira ng tao. Di ba? Mandali, lalo na ngayon sa social media. Tama yun. Pag yan ang pinagbasehan mo, talo ka din. Kaya maging maingat, sabi nga maging maingat tayo sa mga pinapanood natin. Pero on the part of Senator Bong Revilla, siguro dapat para sa akin lang, dapat tanggapin din niya na hindi sa lahat ng panahon
ay papala rin siya sa sinabi larangan naman ng niya, Kuya politika, Ding, diba? na hindi niya kini-question. Hindi niya Yung kini-question kanyang pagkatalo. yung result ng botohan. O so, ibig sabihin, tanggap niya. Tanggap niya, yes. Ang hindi niya matanggap, yung bang maglalabas ka ng balita na hindi naman tama. Ay, tama Sinisira yun. mo yung tao. Ay kahit na ba naman sino, alimbawa, nakita ka lang dyan ay, tapos ibagada ka lang, unya-unya, o di ba, nagnakaw ka na, madali. Pero nasan ang ebidensya? Kaya nga yan ang mahirap dahil dyan sa social media, isang pindot mo lang yan. Akala na ng marami, totoo na. Kaya nga yung campaign din dyan, pinapalakas. Di ba? Na sana maging matalino sa pag-click-click. Isang click mo na lang yan. Pagkabasa mo, parang totoo. Kung yung ang picture yung hindi magkakakilala, pwede nilang gawin na Magkakasama sa isang picture. yun ang at mayroon pang malaswa, di ba? At tapos maraming lumalabas na hindi totoo. Kaya kailangan maging maingat po tayo. Saka sa kwan natin, pag may nakita tayo sa social media, dapat tingnan ho natin kung totoo ba o tama. Hindi yung nabasa natin agad-agad na tayo po'y maniwala. Oo, kagaya ni Senator-elect Marcoleta, biktima din siya dyan. Di ba? Kaya nga may mga inimbestigahan na mga vlogger. Di ba? Madali kang magbitaw ng salita dyan na ganito siya. Pero yun nga ngayon hindi yan pinapalampas ngayon ng ating mga mababatas. At tama, na aksyonan din yung mga nagbablog. Hindi tayo against sa mga vlogger, sa mga influencer. Malaki din ang naitutulong nila, 'di ba? Kasi nakapagbibigay sila, i-entertain sila. Maliban doon sa mga artista Saka na nakakapagbigay nakikita mo. din sila ng nakakapagbigay din sila ng magandang aral sa buhay. Yung iba. Oo. Pero yung iba, basta content na lang, basta may content na lang, kung ano-ano na lang, at mahirap din maglabas ng kung ano-anong salita, di ba? Yung Syempre. iba, meron yung iba na sumikat sa social media, nag-vlog dahil sa pagmumura. Di ba? Meron yan kahit dito sa Pangasinan, meron yan Kaya ingat po tayo mga kapaborito, kahit na may idol tayo dyan, ingat tayo. At maging matalino ang bawat isa sa atin. Lalo na talagang dumarami yan at marami ngayon talaga na nakatutok na lang sa cellphone ngayon Oo, Di ba? tama. Pag alam mo, ako nga ilang beses na nakikita ko na may mga lumabas doon na bumalik na daw si President Duterte, dating presidente, napauwi na siya. Meron ngang lumabas. Parang totoong-totoo yung nakikita ko. Meron ngang lumabas na namatay daw. Namatay daw si dating presidente meron mga Duterte. lumabas doon. At sabi kasalanan ni PBBM, sabing ganon. Kaya may nagtanong, kahapon lang may nagtanong, patay na ba si Duterte? Sabing ganon. Kaya May lumabas hindi totoo yan. Fake news yan, sabi ko. Kaya ingat po tayo mga kapaborito, and eto, lahat na dyan, ito na isa na siya sa pangunahing kailangan ngayon dahil ginagamit ito sa business, hindi lang sa pakikipagmarites. Kundi ginagamit na rin sa eskwelahan, di ba? Lalo na ngayon, di ba? Marami na ngayong kwan merong tulad yung balita kanina, you can take college degree. Yung Open University, hindi ka na pwedeng kahit mag-enroll ka sa PUP, pwede kang makapag-aral Kahit na nandito ka. hindi ka na pupunta ron. Kahit saan ka, pwede. And malaking tulong malaking yan. tulong yun. Malaking tulong yan. Lalo Kuya na Ding. sa mga malayong lugar, yung mga magulang na naghahanap buhay, na lang, pwede silang magkapag-aral. Marami akong kilala, nag-master nga siya online yung online. Pero natuto siya at nung nagkaroon ng eksaminasyon naman, nakapasa. At saka yung pagbabayad, hindi mo kailangan na ipadala mo na lang. Isang pindutan lang din sa cellphone, nandun na yung bayad mo. Pwede kang magkaroon ng kahit saan ka nakabase, kung ano yung trabaho mo, yung sa pamagitan ng online, pwede kang makakuha ng mga kliyente sa iba't ibang
lugar. Oo. Kahit maging sa abroad, pwede. Kahit Kaya- nandito ka sa Pilipinas. Kaya nga marami na ngayon ino-offer na work from home. Di ba? Marami ngayon nagtatrabaho na lang sa bahay. Nakakasama pa niya ang pamilya niya. Pero eto mga paborito, paalala lang po. Wag naman po sana puro trabaho. Totoo, Pero, kailangan natin na magtrabaho na mabuti. Nabanggit mo yung work from home. Meron yung mga misis na nasa bahay, so work from home talaga. Pero pagka minsan, inuuna yung cellphone. Oh, work from home. Nagre-relax naman. Ikaw naman, Kuya Din. Alam mo, kailangan din mag-relax-relax. Defensive ka. Oo, hindi totoo yun. Ako, nakapaglalaba pa nga ako eh. Kahapon nga, buong araw akong naglaba. Di ba? Kayo naman ang mga lalaki, wag naman kayong masyadong Miman, akaselfon lang, agani akasino. Ikaw man, tumulong din. Ikaw naman, siniseryoso. Hindi. Alam mo, yung mga nakikinig ngayon na misis, paglabas mo dyan, baka bugbugin ka. Ay, pasensya na. Oo, lalo na si Ate Lota, ang Pasensya iyong na. misis. Sa bagay, dumipensa na itong partner ko. Hindi, kasi kung minsan, alam mo Kuya Ding, totoo, trabaho ng mga babae yang sa bahay. Pero wait lang, kaya nga kami nagtatrabaho, tumutulong sa inyo ng mga lalaki, di ba? Oo, tama. Magtulungan. Kaya kayo rin na mga kalalakyan, ang kima pangirasan, ang kima, alam porki kakasabihan ng trabaho, singa kima lagdon. Noon sasabi Hindi kayo. naman sa ganun. Yung sinabi mong tulungan, meron yung tulungan tayo, pero hindi siya tinulungan, natalo. Ay, natalo? Yung partners. Ikaw naman, binanggit mo pa. Oo. Ay, nako. Kaya kailangan magtulungan tayo. Tama. Para sa kapayapaan, para sa pag-unlad. Kasi, sa pagkakaisa ng ating mga leader, unang-una. Alam mo kasi, hindi lang naman yan trabaho ng isang leader lang. Magkakaroon tayo ng good leader kung merong good follower. Tama yun. Di ba? Magkakaroon tayo ng sinabi ko na, magkakaroon tayo ng good leader kung meron tayong good follower. Pero tignan naman natin lahat. Kaya tignan naman natin kung ano yung sinusunod natin. Baka mali na rin sinusunod natin. Oo, yan naman. Open naman sa ating lahat. Matatalino kaya ang mga Pinoy. Hindi mo yan basta-basta mauuto. Mararamdaman nila yan. Di ba? At pag nagserbisyo naman ang isang opisyal ng gobyerno natin, yung mga pinili natin, kapag seryoso, talagang malalaman nila yung kung nagtrabaho talaga ito. Sabi nga nila, magsasalita ang iyong, kahit hindi ka magsalita, na literal, yung idinadaldal mo kung ano yung mga ginawa mo. Pero sabi nga, kumbaga, yung kasabihan pwede. Your accomplishment or your work speaks for you. Okay, diba? action speaks louder than action speaks louder than words. Tama yun. English tayo ngayon, Kuya Ding. Pero alas 8 na. Ayan, no choice na ho tayo mga kapaborito. Masarap pa ho sana ang mapag-usapan ang iba pa po. Di bali, itutuloy ng ating mga kapaborito. Dahil ang susunod na po ay ang leak na Ibalik. Talagang nalik-lik na yutan. With Sir Joseph and Sir Argy Jimenez. Kami po ang inyong manakasama sa loob ng isang oras. Ako po si Amor Ligas-Pidiga. Tan Siakmat Siling Aquino. Sa ating technical side, si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanda. Ang galan na buwas. Maraming salamat at magandang morning. Sikaratan